Programang ng kapakangigan, kadagdag tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idikalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat, tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pabagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagodayin nga ti surat ti pakasalitaan ni Edwin, napalawan iti dayaw. Dear, nga dear, idi kalman laeng manong nemi. Idi kalman laeng manong nemi, taimayan ng opisina, deto'y nagminatay nga katrabahuan mi, kaobisinaan mi nga ni Norma. No pa isanda pa nga nag-asawa, manong nemi, jay boyfriend na, ngayong kasla asawan tinang bilangan na tapampanasan na. Imasaday ka kenkwana. Kumusta, Norma? Kastoy. Bale makabulan nga sana kasi marak ti trabaho. Baglagi din taman nakaawat ni boss. Kahit naawatan na ti amin. Maawatan na ta. Kasla asawa mo, di Robert, di ba? Abay, excuse me. Mamanag sa GCR, alistuhak. Nako. Apa nga ta? Posible nga aginaw? Apo na yun. Nabatyan kayam niya. Robert isuna. Manong nami, hindi pa ilang kursunadak ni Norma. Ngamaday din kayo na yat na. No, mampay, saan ko manginam amo ni Robert? Sa ako lang nakita, hindi nakapansayagan. Talamin duamat nga napanak na kidungaw. Car accident manong nami. Naidungpar na, tikot sena, iti poste te electric post. Kahit on the spot, manong nami nga natay. Hindi maamuan ni Norma, na disgrasya nga natay ti boyfriend na. Kasta unay, di pa nag-collapse na. So manipot mo tayo, idinatay ti boyfriend na. Nagsardeng, nagbakasyon sa itaanan. Ngayon pa yung nagdulo. Ti magdarak manong naimigat na panakiti ayan, ti banda ti CR. Abek sumat na masabat ko isuna. Mabaling ka ti, agsarita bit. Sagbay nagsubli ka ti lamisano. Edwin, yan at mapaspasama ka nga. Talo nga bulan. Sikog mo? Uwin. Dito ti problema. Mabali mo ba't nga liman? Kasan ako ba't parang iliman ko? Diyak ba't karot kayat argargan? Pakalaglagay pa ka ni Robert dito eh. Kaya't mo? Tisang nga ganang kabalasan? Edwin? Ikasar ka. Ikasar na? Wen? Gabot tayo di pa ilang iba't patek ka. Norma. Iba't patek ka unay-unay. Ibaga kumaking kayo di ba nakayad kung em namuak nga the boyfriend mo. Sumasangkan nga sininga. Ngayon saan ko yung daw-dawat nga matay ti boyfriend mo, ha? Kaya't kung alungo na, maalangon ti dayaw mo. Katsiyak ti bang alangon. Ngayon niya. Saan nga mo
Dagiti ko opisinan, tama si Kugang. Di ba? Ngem, maamuan dan tumitlaman si Kugak, amudat at kwenta. No ibagak to nga sikat amana, hantang mamati. Okay. Ang abali nga muda. Basta sa nga mamuan di kinaganakin ka. Ken saan mamuan di kinaganakan yan? Among kadi nga, datatang kininanang kit maganatan dan nga dasawak. Imbaga ko nga daboy girlfriend ko. Ngem jak mat penayam amu ida kadakwada ta o mat iyam mo. Ngem si kanton di mo kadakwada. May patag naglakid di. Mananusan naglakid di. Edoin nagpintas na nga tiyayam. Si katagbaling nga ama. Di anak ko nga natayan ti ama na. Si kat mga langon ti dayaw ko. Apresyarek na ita. Ngayon may kanak kumapit kong dawang panunod. Samon nga bayakan. Tapno, ikasara ka maten. Ada kung dito'y balay, manong name idi agring ti cellphone ko. Saan nga nakapunbok? Sino nga ta? Hello, Edwin? Sino to'y? Ni Norma. Ay, sige kayo. Diyan nga namin yung nakapunbok ti na number mo to. Ita lang tumawag ka kaniyak. Nakalam ti number ko? Basta. Nakalak ti number mo. Nakadesisyon kan? Uwan. Mayata kon. Maalangon ti dayaw ko, babaeng ka. Tapno sana ka gana kabalasan. Tapno sana ka may papain. Sige. May nagpasyarin na ti balay. Kaya mamuka ka rin kita naganakan yan. Kaya mo sa handa amo nga boyfriend mo dyan atay. Amo da. Baling ko kunain nga. Adanda ko sa kasukat na. Di na nga tagriri. Handa ka nga mas daaw. Kaya na kumat question na. Ano ko matigpagdaksan na. Hanggang mo mag-asawa ka ni Daddy Robert. No asawa ko mga Daddy Robert, akit malakas lang na alas, di ba? Ngayon tsaka mag-asawa. Sige. Ita maglaing. O may kapasyarin. Naragsakak nga rod nga grupo buhat manong naimi kati masadeg ni nanang. Papanamanak ko. Ita mampay. Ita mampay nga sila kala grupo buhat nga mapanagpasyar. Babang ko pasyaran tayo nubiyak. Nanang, kita iyam amukton ka na kayo. Agpaiso. Kan asawa ek tumaten. Kinapudno na nanang. Masapol nga asawa ek kung di manukang yo. Gapot adda na po ko yo. Anya! Ay, lakay! Umay ka! Ay naman nimbas ka damag. Adda ka nun apo ko ta. Tadya nubia ni Edwin kat masikog. Ay, kastaya. Ay, sasapo kita iawit mo nga rodit asawa mo natap no. Mas panghaasi man ako ta dito'y kayo ngagdaid So, dino ko mga urtang. Katsak tilak, lalakyan. Isot isang pat ko. Ay, isot bayad nga ro da. Ito mabaling katipas ngayon di apo kumit up na that ay wadan maid. Tatang mat. Manukad nga bulan. Agupat ton nga bulan. Ay, kita listo lang. Datang Orion. Napang ko kanot pinasyar manong name ni Norma iti balayda. Kaninyam amunak kada papangin ni mamana. Ma, sa kay makaklato hanggang mas daaw. Ngandang kasukat na di Robert. Iso na Edwin, boyfriend ko. Ay, kalisto na din na ya. Kaopisinahan gat lang ni Edwin. Kinabudno na agala-ala iti tiriknak.
No itultuloy ko ni Robert, wano isinak, ket orayak nga agdaton kanyak ni Edwin. Kahit mo sa wan, hanggang nga sigurado idi nga patpatag mo ni Robert. Kasta nga peso, papa. Ket nairanta siguro, nairanta. Naikari siguro, kensa lang sigurado nga naikari. Namatay ni Robert, iti aksidente. Tapno, ni Badlaing Edwin, tinaikari para kaniya. Gasta. Kinapudno na, papa. Mama, hangko kayo mga bagbaga kada kayo. Nakababain. Hindi susapoy. Naku man nakababain. Alalala, sarita kayo nga, nunas kayo nga pagtulagan yung tikasaryo, kagsar kayo. Gusto na lang na, sir, ma'am, wala pa yung sir kan ma'am, tiawag mo kada kami, baro, Edwin. Papa, mama. Papa, mama, i-request ko lang nga, ijet to balay mi, tipagyanan ni Norma. Kahit nagagangay na tatasi ka nga rin tilalakyan, urit adamot pa'y duwa kakabsat ni Norma, nga kadwami dito yung balay. Umay kam dolatan sumarsarong ka. Sige tata. Ay, papa, mama, alala panahon na kagarot, nagsarit-sarita kayo, pagsarita nyo, tikalay sayo. Edwin, oregat amo matanda papakin mama, nga boyfriend ka. Mabaling ka nga umiyan? Kaya na, tumawag ka lang dyan balay nga sana nga gawid. Gawid at tulangin ito nagsapa. Sige, umay ka karatan. Itisalan ko. Gabuta kahit kung nandan mapasama ka na da. Gabuta kahit kung marik naman inti arakop. Kan marik naman inti kiti akik. Sinong kahili mo? Ha? Siyempre, kaili ko ti ayat. Kad ka po tawanin di Robert, kad sikat adda. Let's go. Sige. Okay. Go. Manong nemi binuyak ti parang ikat ni Norma kadigiti kawas na. Ore lang napasagawisi tiriknak manong nemi. Aging ka, ngawanan namin pinsan ti arawatan na. Madlaw manong nemi, tit agupatin nga bulan asikog na. Oh, anya pala tararamidem. Bulbuyan na kadilatan, nagasto tilangat. Baka pa mauyang ti mamagim ken pintas mo. Norma, kinunak manong nemi kit nakalalistuak meten nga nangikat ti arwatek. Agraman breed ko kit nakiktot idi makita na manong nemi. Apay, nagdakkel. Dagdakkel ni kuka ni Robert. Uwin. Oh my God. Manong nemi ison ti mo nang marakop kaniyak sa naglanangan de kiti bibig mi. Iso mismo nga voluntaryo manong nemi tinanggem iti nagdakkel ako nana nga batutak. Ket nagpapas kami tiragsak iti daydi nga rabii manong nemi. Nga daytan tinangrukyan ti kan kanayonen iti nabii. Gabuta siyempre masikog iso na saanan nga agregla iso nga tuloy-tuloy manong nemi. Inyamit kon dito'y balay kanina umok kadatatang kaninana. Ay nagpintas na ito agbalil na asawa. Barap naglaing ka nga. Agpili. Ken madlawan ti tiyan na. Ay kasus apo kitrubeng launayan nga agkasar kayo na. Uwain, pagsalitaan nyo ti kasar yun inton ka no. Tapno di kasta. Ket ang ama ko nang aganak kabalasang. Nagkalaysa kam nga rud manong nemi kat nakaragragsak kami. Dito'y kami sidong datantang kininanang nga nagnaed kat kaputa gasawa kami manong nemi saan kano nga mabalin nga agasawa kat may sa iti pagtrabahuan da. Siyak manong nemi tinay transfer
iti medyo adayo nga mi karkargatak metlaeng ti agawid rin nabi. Di ka marigatan, di ka magostuma. Hanak marigatan. Kain ko na tatagawin tapno. Umay kag sibuk. Sibuk ta nga doha. Naragsak ka kati metlaeng, Norma? Yeah. Ano amin ti madlaw mo? Madlaw ko nga ron. Naragsak ka. Katsi ka. Naragsak ka kadi matlang? Uwen. Uwen no saan nga si kati ama? Tisikot ko. Ibilang ko nagtawad kanya. Kadno adantuan ading na, siyempre, no kasunod pa nang ipatag ko tinaw na, kastamit tinaw di. Tadwalain ka dito kayat mo? Kinukure mga pili mo, sa kapulo. Ay ka natin. Awan ka di matlang ti mading ipagpakita datatang kinanang. Awan, nakasayat da. So nga oring awanak iti ayan, dikit naganakan yan. Islam bilang takmad nga pudnong anak da. Dananan kanitatan. Ay kang impas ngay kon manong nemi, impas ngayan ko nakidi. Ay kang impas ngayan ni Norma ti anak mi. Why? Kadi di makita, datatang kinanang, opo, nagpintas ti apo ko talakay. How, nagpudaw. Imala iti ina. Tanapudaw nga ron ni Norma. Eh, baga tasang imala ni anak tang medyo nangisit, kayo mangke. Baka ti ading nanto ket umalan tumet ken ka Edwin. Sabi ko matatang. Sabi ko nga, alagit mabalin na nuri adan makabulan, mabalin to, nga agaramid kay ti ading ni anak nagangamin ato iya. Apo ko, mi aya, princess, apo, princess. Ket no adan to natay, princess. At no lalakin to ti adin na di prince, princess ken prince. Ay, apo, nagmayan. Manong na mi awampulos ti madlaw ko nga panagbaliw ni Norma. Nakasaysayat, nakalalailo, nakadungdungo. Nakadungdungo kanyak, itilukodan nga dan anak mi. At syempre, magusguston mo't datatang kininanang, nga aywanan, ti apu ko da. Barbaring ko na, numailimit mi kang kanayon. Nga, ni princess ket sanda nga pudno apu ko. Agtalin na ed nga apu ko da. Kaya adan talo abulan, manong name ni princess. Mabaling ka din, sweetheart. Mabalinin. Kas ko na ni tatang mo, hindi ko mapalaw. May sa abulan na. Sige ka natin. Iaramidan tati ading na. Adan nasurok ka makatawen ni princess, hindi bagat ti asawak manong naming aginawin. Wow! Sabi ko matalalaki. Sabi ko ma. Kaya't numapang ka magtrabaho manong name ito datang kininanang ti mga ayawan kini princess. Ada doon ti panawenda ken kuana ngem ti panawen ti inana manong name. Sana lang makaedda isuna nukas tang rabiin. Rabi lang. Ito numapang kami man nag-opisina. Bukod tumanan tatatang kininanang ayawanan ni princess. Talaga nga makaayo mabi. Ay kawan ng name ngayon pas ngayon ni Norma ti lalaking anak ko. Kat ni? May gidjat launay manong name ni prince kini princess. Anak, nakunak trupay nga mingkat. Nga lalaki, sumarunong nga po kami. Ay, susabo. Nung nakapudpo daw ni princess, medyo kumamayang kimat niya pens. Imala iti kutis mo. Sika Edwin. Napudaw kan napugot. Ba't ako na nga napugot? Aw man kalkalingan na tang. So nga no agabay ito na kiti agkabsat agit kaslasad ng agkabsat. Ni matatang. Amman agkabsat ti ina. Kaya agkabsat na pa iti ama ko naman. Ay, agkabsat na ti ina, agkabsat na pa iti ama.
Hindi pa nagdakkel di kita anak mi manong name. Kang kanayon no masasideg ni Prince kanya. Daddy, apa anak? Daka di problema? Ano problema? Dagran pa kinigran mo. Kaya dan ni Princess kamitis siya. Pagkunam ti kasta. Kito saan lakang itugtugot ni grandma sa tiyandaan. Nilang princess titugtugot na. Nilolong nga rin, ni grandpam. Mabandaman nagpaspasyar lolo ko. Grandpa ko masadutak ko na. Ngayon no ni ate princess di ba ngayab kini grandpa kaya na mo di na kaya da grandpa kini grandma. Daddy. Anak, sanga po mo tibagbaga, aman. Maniknak, kayat da. Ni manang princess, ngamitis siya. Bayam ta kasaritak to grandpap kani nga, grandmam, ha? Sige, ang abali, si kalatan natin mang paspasyar kanyak, nukas nga bakasyon mo. Sige. Hamoy ayaban ani princess, saklaing bang nga duwa, hindi manang mo princess. Madi no dalulo kini lola, ti agpasya, ranta kitugtugot, nilayang ate, itugod da, sa sikat mangipasar kanyak, ayaw mampay ni ate, madi Sige, siya kang rati mangipaspasar kanya. Empasar ko nga rin manon name ni Prince, kastawan ni Tiragsak na. Maragsakan ka, tiwad lang anak, napimpinas dito imayanda, ngayon siya papananda, ate princess. Di okay madlaking ka. Ngayon napimpinas ko mamanin, naragsak tayo ko mamanin, no, dapat niya manang mo. Ken at ni mamin. Ako ko yung tayo amin ngopat. Sika, ni manang mo, siya kini mamin. Siyan tayong itugtugod na lolo kini lola. Kaya may met man na, kukuig tayo amin. Basta, iba't ang kayat na ni ate ng siyak, dalulo kini lula, mariknak dayta, bayam ta kasaritak to ida ko nakben. Kasaritak to ida. Ibagak daytoy manong name kini Norma. Madlaw kong harde. Madlaw mo met? Kaya nga dramitan ta. Kit kasarita datatangin na nang mo, parehas kumat parang tratarda. Mas pay kuma, kini Prince, ta isumatipudpud nung apo ko da. Yung naskang gadi bagata. Nasaan ta nga pud nung apo ko tanak mo? Nga inauna. Adala ta kang desisyon na tuwing. Kat sabi ko tayo tumamuan da. Nasaan ta nga pud nung apo ko ni Princess. Handa ko may sabsabali matipud no. Pinaunang anak ko. Nawan ti problema kang ka, pati-patig mo isuda doa. Ngam datatang kinanang mo. Madlaw ko. Nga diyapod nung apo ko da. Ti santa mo takay kayat. Baligtad. Manong name kinasaritak nga ro datatang kininanang. Naya tinapatig ko ng pagsasaritaan tayo ta. Dati nga upat, saan nga naskin nga mangagdigitan na kayo, dinamag ni tatang. Nanang, tatang, kinapudno ko matiin, ibagayo ka na kami. Ad-adda nga kay-kayat yo ni Princess, ngayon ni Prince, di ba? Kinapudno ko matiin, ibagayo ka niya, kada kami. Jakman amu ka na tatang mo edoin ta at adda ka nung kay-kayat na ni Princess ngam ni Prince kat sa kingardanan kaslakas tamat tagpadpada kami taan niya rason naloko ka din ni Prince anda ka naman din aramid na gusto nga saan nyo kay-kayat mat kade tatang nanang pang-asyo. Parehas kuma.
iti panangipatagyo kadagiti apo ko yo. Please. Malabay amanak, kasta taramidan mi. Makadlaw di ubing. Agipulpulong kanya. Nanaro na ket. Awang ko matipanggap mi nga mangipagati kita pudno. Ti may sa palimad tatang nanang. Ngam gabot kas nga sitwasyon, iso nga masapul nga bagami kada kayo. Tay kunadan, awan ti palimad, adin tumitlang lubtaw. Iso nga papilit kami nga mangipagkakada kayo. Nga ti kay kayat yung apo ko, ket saan yung apudno nga apo ko. Anya? Ni Prince ti pudno nga apo ko yo. Gabot tayong kasar ko, ni Norma. Nga masikog, nga saan na siya ti ama, ni Princess. Nagloko kayon! Sino nga ti ama ni Princess? Shh, tang, di yun ipigpigsahan. Natay iti aksidente. Iso nga, inalangon ko, ti dayaw, ni Norma. Gabot tayo ti palang ipatpatid ko. It pagyamanak, tayo manugod. Pagyamanak, ta ipatpatig nakmet, nagbimbinatag kami nga tuwa. Hindi sa, stagayam. Itatanamuan yung tipod no. Pantay ko man ti panangin patigyo kadakwada. Oresan yung apudno, nga po ko ni Princess. Itultuloy yo, tikas diya nga panangin patigyo. Agasmet ti panangin patigyo kay di Prince. Please tatang, nanang. Amo ka nida abalayan dito. Sanda nga mo. Ore amuda, siyempre. Nagpadpada nga po ko dadag iti dua. Lakit la. Inalangon mo kayo nati dayaw. Ni Norma, tapno saan nga ganak abalasan. Ken talaga yung patpatig ko. Ken ipatpatig na kami. Da kami tinay kari, saan nga diti Robert. Lakit mo na. Agkari kami ka na kaya anak ko. Ore no sa amin, pudno aputo, ay apu ko ni Princess. Itultuloy minti kasi nga parang tataraking ko na. Na naruna itan, tanamo mi nga ni Prince kit talaga isot apu ko mi. Kit talaga nga sulnitan mi da kita nagkurkurangan mi. Iti na oding apu ko mi. Awan idin manunay mi tinagbaling nga problema. Kat managragsakan ni Prince. Daddy, lab na kunda lolo kini lola. Lab na kami nga duwa kini ate Princess. O sige, kanagyaman ka kinapod Diyos Tisot na nga ramit dahil nga pumuspusan. Isulat at makamamuti amin hapod Diyos. So nga thank Lord ko na. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Kat kasano mati pa nang ipatig mo kini atem? Ang kan nga gimimon? Haanin, daddy. Lab na lab ko mo na ate. Kasi mati pa nang ilab na kanya. Lab, aglalab tayo amin siyang ka di daddy, mami. Kanuunan ako. Aglalab tayo amin. Da ito'y nga rood, ti pagkabuklan, ti pagkasarita ak manong nemi. Kaya nagyaman naglauna itilaing mo nga nangibasa. Kaya sabi ko siyempre, tadamat na ibatik nga adal. Liliw akin pagsalimingan ti biyag, kadagadi patak nga nagdingag ka nagbuya. More power to your program, anong. Tuwing nga rood, agyaman nga pagayam mo, Edwin, thank you very much, Edwin. Iti pa surat mo. La. Thank you. Kada kay awig nga sa nga pada.